Wala mang nakikitang banta, pinaghahandaan ng PNP ang seguridad sa pagbabalik ng traslasyon ng itim na Nazareno ngayong taon. Inaayos na rin ang paligid ng Capo Church. Narito po ang aking report. Ang ganitong tagpo tuwing traslasyon ng itim na Nazareno, pansamantalang nahinto ng tatlong taon dahil sa pandemya. Pero ngayong taon, nagbabalik ang mga nakagawi ang aktibidad happy-happy po kami. Hindi lang po ang mga deboto, lahat po ng mga nananampalataya. Simula bukas hanggang January 4 ng 1.30 ng hapon, isasagawa na ang blessing sa mga replika ng itim na Nazareno at masusundan ito ng maikling prosesyon. Ang pahalik naman magsisimula pagkatapos ng 6pm Mass sa January 6. Magsisimula naman ng traslasyon sa January 9 pagkatapos ng 4 a.m. Mass sa Kirino Grandstand. Bilang paghahanda, sinesimento na mga butas at lubak sa paligid ng Quiapo Church. Ang mga sidewalk vendor paalisin din para walang sagabal. Inuuna ginawa na lang po Para po kay nasa Renu. Nasa dalawang milyon ang inaasahang makikiisa sa traslasyon. Sa ngayon sir, wala pa naman tayong nakireceive na any credible serious threat. But we are uh, preparing for the worst scenario. Pinag-aaralan ng pulisya ang pagjam ng signal sa daraanan ng Andas at paligid ng chapel Church. Gayun din ang pagpapatupad ng no-fly, no-drone zone policy. May mga pagbabawal din ng mga gamit. At kung may iniindang sakit, pakiusap ng PNP, wag nang sumama sa prosesyon. Kaya si Jim Well na na mild stroke, sa ibang paraan na lang daw na mamanata. Baka pag bumigay ako, eh, wala akong tumulong kagad sa akin. Sisimba na lang po